pag nahuhulog ako sa kabayo bago ako bumagsak. Pero wala na yun lang po yun. Hindi ko naiintindihan kasi sinabi niya dyan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa nanay ko na hindi siya nakarating ngayong gabi nito. Kaya nakakatawa ko dito ngayon. Pero hayaan niyo po sana ako magkwento sa inyo ng konti tungkol sa aking ina. Ang pangalan po niya ay Tingting Cohonco. Tinanong ko po sa kanya, Ma, bakit naman Tingting ang pangalan mo? Kasi po nung bata ay napakapayat. At hanggang ngayon po, sa amin pong 5 magkakapatid na babae, kasama po ang aming ina, siya pa rin po ang pinaka-sexy sa aming lahat. Ako po nung bata, madalas po talaga dito sa Makati,